Hi there everybody and welcome back to our Philippine pop culture class. Now my dear friends, in this video, mapapanood nyo ang interview namin kay Puting Pinoy or kay Sir Jared. Now sino nga ba si Puting Pinoy? Well, he is an American YouTuber who is now living in the Philippines. At sa video na to, pinag-usapan namin ang isa sa mga pinaka-controversial na topic ngayon sa social media. At ito ang Pinoy Baiting. Isang karangalan ang maibitahan siya sa aming klase para magsalita. And you know what, my dear friends? Napaka-substantial ng aming discussions about Pinoy baiting. And I may say that it is also very refreshing to get the point of view of a YouTuber who is creating content about the Philippines. Pero bago natin panoorin ang buong video, let me remind my USC students that you need to watch the entire clip. Kasi towards the end of this video, may tanong na kailangan niyong sagutin sa ating asynchronous session. And I would like to thank Sir Jared or Puting Pinoy for allowing me to upload this video para mapanood ng iba ko pang mga estudyante. Sir Jared, maraming salamat. And without further ado, my dear friends, let's now start watching the video. Now, let me share with you some information about our very special guest for today. Ang pangalan niya is si Mr. Jared Amon Gillette. And he's also known as Puting Pinoy. He's a content creator from the US and he first came to the Philippines at the age of 19. And he lived in the province of Bataan, Pangasinan, and Zambales from 2008 to 2010. So talagang naka-immerse na siya sa ating Filipino culture. It was during this time that he learned Tagalog through reading a ton of Tagalog books as well as through immersion with local Filipinos. So mamaya siguro lit measures, we can ask him kung anong favorite Tagalog book ni Mr. Jared. He fell in love with many aspects of Filipino culture and Tagalog, which is why even upon returning to the US, he continued to use his Tagalog and seek out and befriend Filipinos in his community. In June 2018, Jared responded to a video of a woman being racist towards a Philippine American and her Mexican American husband. In the video, he pointed out that the woman's racist rants were misguided and uninformed and related his experience of being in the Philippines. He also pointed out that he noticed many comments saying that all white people and Americans are racist, which added to his desire to challenge perspectives about and to combat racism. This led to interviews with ABS-CBN and other news networks being featured on MSN Philippines. It was from this experience that Puting Pinoy was formed out of a genuine desire to challenge prejudices and beliefs. Puting Pinoy continues to regularly post to YouTube and Facebook, and he has shared insights covering many Pinoy topics. At syempre, ito yung special notation niya. He currently resides in Pasig City, mga kaibigan, with the puspins he has rescued. So meron siya mga pusang Pinoy na na-rescue, mga kaibigan, di ba? Let us all welcome, my dear friends, with pleasure, mga kaibigan. Let us all welcome Sir Jared. Sir Jared, nandiyan ka na ba, Sir Jared? Hi, sir. Hello. Hello. Kumusta? Hi, Sir Jared. Kamusta po? Okay lang. Kumusta kayo dyan? Magandang umaga. Magandang umaga. Sir Jared, first, I think, first of all, I want to thank you for accepting our invitation to be part of our class today. Maraming salamat, sir. Yes, salamat at inimbitan niyo ako. Ayan. So sir, bago magsimula, you speak Tagalog well, right? Di ba sir, marunong ka mag-Tagalog? So kamusta naman po sa Pasig, sir? Kamusta naman po ang situation about sa COVID dyan sa Pasig? Okay naman po pa tayo dyan? Sa pagkakalam ko, okay lang. May bagong GCQ na. Pero yan ang alam ko. Oo. So Sir Jared, again, maraming salamat, and I think my class is so eager to learn something from you today about the topic that you're about to discuss. Pero before that, siguro mga tanong muna, Sir Jared. Ano ba talaga yung naka-inspire sa'yo para magsimula ng YouTube channel na Puting Pinoy? Yung talagang... So, yan. So yan ang yung nabanggit sa introduction, yan talagang
pinaka-impetus, yung pinaka-dahilan kung bakit napasimulan yung channel ko. Siyempre, para sa akin, nagtrabaho ako bilang manager ng mga suit where may tinatawag na men's warehouse sa US. So, pag ganyan, nagbebenta kami ng mga fine clothing, tuxedos, suits. So, manager ako ng ganyan negosyo noon. Okay naman, pero gusto ko talaga, ang pangarap ko talaga ay either maging actor or basta sa creative space, musician ako. So gusto ko talaga na makaroon ng YouTube channel, hindi ko lang alam kung paano. Tapos nung napanood ko yung video na yon na naging racist yung isang babae laban sa isang film. Well, yung babae ay film pero pinagtatawanan niya mga Pinoy, yung babae sa video. So hindi ko talaga nagustuhan yan and napaisip ako na gumawa ng reaction doon. Tapos, nung nabasa ko yung mga comment section, marami din akong binasa na nakikasakit din na, ganyan ang lahat ng mga puti. So sabi ko, well, paano ako? Puti ako, pero pusong Pinoy. So, paano kaya? So, nung ginawa ko yung reaction na yun, hindi ko na malayan na mababiral talaga yan. Mahigit nakalimutan ko kung gaano kadami kasi may mga iba kinuha din nila, na-rip nila yung clip ko. Pero all in all, siguro mahigit 6 million views yung video na yun. Sir Jared, when you created that video, nasa Pilipinas ka na o nasa Amerika ka pa noon? Nasa US ako. Actually, nung panahon na yun, hindi ako gaano nagsasalita ng Tagalog. I mean, nagsasalita din, pero hindi tulad ngayon na nasa Pilipinas ako ulit. So, medyo nahirapan din ako, medyo nabulol ako. pero sinadya ko talaga na gawin ang video na yun in Tagalog para maipakita at mapatunayan na hindi porket puti, walang pakialam sa Pilipinas or basta racist pag puti. So parang gusto ko sana makaroon ng paradigm shift yung mga tao. Which I think is very true, Sir Jared. Talagang lalo na sa US ngayon, parang merong preconceived notion na pag ikaw ay white, talagang lahat automatic racist ka na or mga ganung mga bagay-bagay. Which I don't think is tama namang mangyayari, di ba? So, tama. Yeah. Thank you for doing that. So, Sir Jared, when you started, is it safe to say na itong video mo na ito na defending the Filipina, ito ba yung naging claim to fame mo sa YouTube? Ito ba yung talagang nag-sa inyo ng... So, actually, nung ginawa ko ang video na yun, hindi ko naisip na, gagawa ko agad ng YouTube channel. So, nakalipas mga siguro 3 linggo or something, which marami akong natutunan sa loob ng konting panahon na yun. Kasi marami siguro akong pagkakataon na mas lalo mapaviral ang sarili ko. Kaso lang ang nangyari, naghintay ako. And pagdating napansin ko, nabanggit mo yung, I guess tatalakayin din natin mamaya about growing and maintaining a following. But isa sa mga natutunan ko nung panahon na yun ay, halimbawa, kung may Facebook ako, may ginawa akong Facebook. So unang-una, personal profile ko nung naging viral ako. So sabi ko, hey, mga kababayan, noon, kababayan ang tawag ko. At ngayon, kakampi ang tawag ko ngayon sa mga taga-subaybay. So sinabi ko, mga kababayan, ano ba ang gusto niyong maging pangalan ko bilang isang YouTuber? And then, nagbigay ako ng mga ilang options and yung nanalo yan, Puting Pinoy. So, ginawa ko yung Facebook page, ginawa ko rin yung YouTube, and pagdating sa YouTube, may nag-rip din ng video ko, and then di ko namalayan yung YouTube community guidelines and standards na dapat pala
wag mag-share ng mga links, mag-share na parang spamming. Ginawa ko sa isang video kasi yung video ginamit niya sa akin yon. So parang sinubukan ko na sabihan yung mga nanonood, ako yung gumawa ng video na yon, tingnan niyo yung channel ko. And then ginawa ko ng siguro 8 times, tapos walang babala, biglang nabura yung tinayo kong channel. Yung channel ko, mismo? nabura. Yeah, so altogether, it was raised altogether? So sobrang nakakainis kasi marami akong traction. Kahit 2 weeks, may traction pa rin ako. Pero yan, biglang nabura. And then kahit sinubukan kong kausapin ng YouTube, I mean, as in, ito yung first day ng pagiging YouTuber. At nakaroon ako ng mahigit 10,000 views. May cover akong ginawa of Ang Huling El Bimbo, one-man band, Ang Huling El Bimbo, tinugtog ko. And then, biglang lahat ng mga views, just biglang nawala. Yung subscribers, may mga 300 subscribers ako sa loob ng 24 hours. I mean, galing sa wala. So, nasayang yung momentum. And then sa YouTube, sa Facebook side, sinubukan kong kunin yung mga tao sa Facebook at papuntahin sila sa YouTube. So, nalaman ko na basta kung saan platform, mag-focus ka na lang sa kanila. So, kung Facebook, focus sa Facebook. Kung YouTube, focus sa YouTube. So, yan ang isa sa mga pinakaunang natutunan ko is wag subukan na mag-spam at wag din subukan. Kahit video ko yan, so sobrang parang hindi patas pero wala naman akong magagawa. So Sir Jai, it means hindi mo talaga recover yung dati mong account, na YouTube account? Hindi. So yung dati kong email na connected sa account na yun ay ang .putingpinoy@gmail. So hindi ko na recover. So ginawa ko ulit to ang .putingpinoy. So natakot ako na baka din baburahin yan kasi masyadong malabo yung sinabi sa akin ng Google. Sinabi ko, wait, okay lang kung gagawa ko ng isa pa. Walang klaro na answer. Sabi nila na, basta maaring matanggal yan. So natakot din ako kung gagawa ko ng bago kung tatanggalin din nila. So I guess, Sir Jared, that is one of the few struggles of starting a channel. Yes, how about maintaining your following? Paano mo to ginagawa? How do you maintain your following? So ang mahirap din doon is kinakailangan kung saan ka sinusubaybayan ng tao. Dapat ipinagpapatuloy mo yung mga ganyan content. Pero siyempre, mayroon din punto na mainip sila, magsasawa na sa ganyan content. So, kailangan magbago. Kailangan subukan mo ang mga iba't ibang bagay. And medyo gamble yung pagsubok ng iba't ibang content. Pero what do you mean, sir? What do you mean gamble? Paano po naging gamble yung pagsubok? Halimbawa, siguro yung patok sa ibang tao. Dahil halimbawa ako, may mga iba't ibang series ako. So, OPM series, may mga parodies, mga comedy skits, may mga commentary, yung tinatawag kong pagsuri vlogs. And then, may ilan din akong reaction videos. And siguro karamihan sa mga na-subscribe sa akin ay dahil sa reaction videos. Kaso lang, and mas tatalakayin pa natin mamaya pagdating sa main topic natin, is ayaw kong gumawa ng purong reaction videos. Yes, so pag-usapan natin yan ng mas malalim mamaya. Yes. Sir Jared, since nasa mundo ka na ng may naka-open ng mic. Nikolai, your mic is open, I guess. Open, sir. Okay. No problem. So, Sir Jared, since you are now part of YouTube, of the YouTube community, tingin mo ba powerful ba ang YouTube as a medium of changing culture? Ito ba ay napaka-makapangyarihan? Sobra. So, paano paraan kaya? So, masasabi natin, naalala ko nung early 2000s, laging pinag-uusapan yung Wikipedia, which ngayon,
sobrang ginagamit ang Wikipedia. Like, kahit mga professionals, yan ang go-to ng mga professionals pag kinakailangan malaman ng isang bagay agad kasi may mga references, may mga, basta tinatawag ito na knowledge base. So parang nagiging knowledge base din, isa pang form ng knowledge base yung YouTube. Para sa information, para sa culture, di ba? Kung like may mga trends na nangyayari na nakaka-apekto sa buong platform, maging mali or tama. Di ba? May conspiracy theory channels na ngayon parang mas pinipigilan na ng YouTube. Pero naalala ko yung Shane Dawson, yung mga iba't ibang conspiracy videos niya about Chuck E. Cheese and lahat ng mga yun. And then all of the other false things na kinalabas dahil sa karanasan niyon. And that doesn't just go para sa mga conspiracy videos and conspiracy theories, kundi para sa lahat. I mean, TikTok is another great example na narinig ko kanina. It's a different platform, pero medyo ganoon din na it starts dance movements or, di ba, like, basta culturally speaking, isa siyang napakalakas na paraan para, I guess, para maapektuhan or may impluensya yung mga isipan ng tao. So, maging mali ka man or tama, depende yan siguro sa following or pananaw ng tao, but I think ang lakas talaga ng grip. Like, this is the new TV. Mas pinaprefer ng mga tao ang YouTube kaysa sa mainstream mga media, channels. No? Yeah, tama. Because it's mga tao na tulad sa atin na wala naman ibang pinanggalingan kundi gusto lang gumawa ng content. So, you know, kung may idea ka, sabi ni Casey Neistat, kung may idea, may Wi-Fi connection and phone, pwede kang maging YouTuber, pwede kang maging film creator. And yeah, I think it's powerful para sa creators and powerful para sa mga nanonood. Pero Sir Jared, hindi ba downside naman ito na since you said na kahit sino, basta may idea ka, may internet ka, you can make YouTube videos. Hindi ba downside nito ang not anymore being responsible on the content that you're going to bring about, yung mga ilabas mo mga content? Maari din. Pero para sa akin, ethical question ito kaysa question of legality. Kasi lahat naman tayo may freedom, basic human right yan. Na may isang video ako tungkol sa freedom of speech and nakalagay sa 30 basic human rights sa UN. So para sa lahat naman ng tao na nasa UN and kasama ang Philippines doon, is that lahat ng tao may karapatan na magpahayag ng mga nasa loobin. And may mga restrictions doon, but bukod sa mga restrictions na yun, you know, it's a good thing ultimately na kahit hindi nakikasunduan ang lahat ng mga ideas, hindi nakikatugma, at least may freedom para sabihin kung anong nasa loobin mo. And of course, ethically speaking, maaring pag-usapan ang mga bagay na sa tingin natin ay hindi responsible. And yan ang doon ako. That's one of the things na pinaka-tinatalakay ko is maging responsible na vlogger. And so yan ang isa sa mga layunin ko bilang YouTuber. Totoo yan, Sir Jared. Kasi actually, di ba parang naging issue sa YouTube yung mga videos ni Doc Adam. Doc Adam na ba yun, Sir Jared? O yung parang pinipigilan siya na mag-comment sa ibang mga produkto. Tama ka dyan, we have freedom of speech. Kaya naman ang sinasabi ng iba, instead na i-censor yung mga lumalabas na videos, why not empower the viewers to be more critical? I think that is the best way to do it. Na parang instead of censoring, because di ba, Sir Jared, parang impossible natin makontrol ang lahat eh. What we could control is ourselves and reach our critical thinking. Tama ba, Sir Jared? Well, and isipin lang din natin, paano kung nasa kabilang pananaw or nasa kabilang panig ang salita na naririnig ng tao? Totoo. Paano kung gano'n? Paano kung, you know, iisa lang ang pinapayagan natin, but yung mga ideas na yun ay hindi ayon sa
katotohanan, because yung katotohanan, epistemology ang background ko pala, philosophy. So paano natin alam kung anong alam natin? So 'di ba, ang katotohanan ay siguro kasing dami ng mga tao sa mundo. Like, you know, True. so lahat ng bagay pwedeng sabihin na ito ang tama. And paano natin mapili kung sino ang tama sa huli, di ba? Mhm. Sabi nga nila, di ba, laging dalawa ang face ng isang balita. Talagang dapat Oo. ating aalamin parehong side. And I think, Sir Jared, if you would agree with me, yun ang problema ng mga viewers ngayon na parang they believe at once yung napapanood nila without even being critical about the things that they were able to watch, which I think dapat yun ang improve sa school system, di ba? Kasi yung fake news, Sir Jared, parang totoo. mahirap talaga ng fake news eh. So instead of targeting fake news, why not empower them na wag maniwala agad? Diba? Right. And ganoon din, paano natin may mga tama naman, may mga fake news, pero maari din na yung nagsasabing fake news yan, hindi pala yan fake news. So hindi natin alam yung buong katotohanan, kaya mas maganda na pakinggan natin ang lahat ng mga pananaw. So, and then, ganoon din, tulad ng sinabi mo, sana hindi naging ganito, pero pag nakakaroon ng mga drama sa YouTube, agad-agad kakampihan yung kung sino ang sinusubaybayan ng follower na yun. Totoo. Kung halimbawa, kung mahilig talaga ang mga tao sa sabihin ko lang, makagago. Kasi may mga video ako tungkol kay makagago. Kung mahilig talaga sila Sir sa Jared, makagago. I was able to watch it. Is he really canceled? Yeah. So di ba, sinasabi niya na ganito, ganyan, so kakasuhan niya yung ganito, ganyan. And then yung mga lahat ng taga-subaybay niya ay magtatanggol para sa kanya. Pero paano pag mali talaga ang tao? Or kung may mga logical fallacies sila ipinapairal, bakit hindi naman ibatay ito? And sinabi ko rin sa isa sa mga video ko tungkol kay Doc Adam and Doc Farah, wag kampihan yung tao, kundi ang tama or ang katotohanan. So kung totoo ang isang bagay, maging yung tao na yun ay madalas hindi mo sinasangayonan, kung tama sila, tama sila. Hindi porket ayaw mo sa kanila na mali sila palagi. Or gustong-gusto mo sila, hindi sila nakakamali. Totoo yan. Totoo. Kasi I think the truth is, Sir Jared, there are responsible YouTubers like you, pero marami na talaga mga irresponsable. So we need a proper discernment about these things. Especially, ito na yung ating topic for today, especially sa Pinoy Baiting, Sir Jared. So, what are your thoughts? Actually, itong mga bata na to, my lit measures, I was able to give them a preview on what Pinoy Baiting is. I asked them to read the tweet of Mr. Buendia. And also, I asked them to watch your videos about Pinoy Baiting. So, ano ba talaga ang Pinoy Baiting, Sir Jared? And what are your thoughts about this? Yun. So, sinabi ni M.A. Buendia na it's a marketing strategy through over-dramatic reactions para kunin yung loob ng mga Pinoy at makahakot ng mga views. So, kami ng isa sa mga kaibigan ko na YouTuber, actually, medyo sikat talaga siya. Kung kilala niyo si Dwayne Woolley, napansin namin ito noon pa. Like, bago pa man, I think nag-usap kami nung na-viral ako, like agad-agad kami nag-usap. And nagulat ako kasi maraming subscribers na, so nakausap niya pa rin ako. But isa sa mga bagay na napansin namin is maraming banyaga or dayuhan or foreigners na maraming sinasabi na parang pang-sip-sip or yung mga sip-sip na bagay or yung mga parang masyadong OA na yung mga reactions nila na parang hindi makatotohanan, parang hindi taos puso. And
bago namin alam na may salitang Pinoy Baiting, may term talaga para dyan, sabi namin parang may problema talaga ito. Kasi yung nangyari doon is yung mga tao na tunay, halimbawa, yung mga tao na gumagawa ng content na tunay na makakatulong, hindi na yan ang pinapanood dahil may algorithm ang YouTube. And halimbawa, kung gusto mo lang panoorin ng mga pang Pinoy bait na content, or sa ibang salita, we'll make it very simple. Yung definition of Pinoy baiting is being dishonest. It's being dishonest para makaroon ng views. So, ibig sabihin, pag umiyak over the simplest things, dahil lang nasa Pilipinas yan, or dahil tungkol sa Pilipinas yan, it's not true. It's not real. May isang halimbawa, may isang channel sa US na tinatawag na Hallmark. And bata yan sa Hallmark cards, yung greeting cards. And very sentimental yung mga yon. Karamihan ng Americans, karamihan ng Europeans, pagtatawanan nila yung ganyan sentimentality. Pero bakit pagdating sa mga reactions sa pang-Pinoy na bagay, biglang yung mga sentimental na mga bagay na yun, na tulad ng pang-Hallmark, biglang umiyak na. Ibig sabihin, hindi talaga taos puso. It's coming from yung pagnanais na makahakot lang ng views. And hindi lang yan, paano masasabi ang isang bagay kung kulang ka sa pananaw? Halimbawa, ang isa sa mga good friends ko na YouTubers na foreigners, ano siya, noon, big time Pinoy baiter siya. And nainis talaga ako sa kanya. Hindi pa kami nakapag-usap, pero sinubukan ko siyang kausapin. Hanggang sa wakas, naging friends kami, like nag-usap kami. But may sinabi siya sa isa sa mga videos niya, it's something like Filipinos are the best people in the world. And ang sinabi niya sa video, isa sa mga sinabi niya is, Filipinos are the least judgmental in the world. And then sabi ko, well, yeah, di ba? Nakangiti ka agad. Bakit may problema sa chismis? Di ba? Like, so parang kulang talaga siya sa pakikaalam tungkol sa Pilipinas para sabihin yan. Pero dahil sa ignorance niya, dahil sa kamangmangan niya, pwede niyang sabihin ang mga sweet na mga salita. Yung mga salitang gustong mapakinggan ng mga tao. Diba? Like, oh, we're the least judgmental. Yay, thank you. You know? Ganon, diba? Pero Sir Jared, I'm not laughing because ayoko naman na i-badmouth din ng Philippine culture. Pero the least judgmental, I don't think we are on the top of the list. Oh, yeah, no. I mean, ganyan nga. Kaya ko sinasabi na kakampi nga. Because wala akong dugong Pinoy. Pero I'm like a family member. I'm an ally, kakampi nga. Hindi ko sasabihin ng hindi totoo. Like hindi ko sasabihin na wow, sobrang lahat ng mga Pinoy walang chismis. It's 'di ba? Like, and hindi ako pwedeng makinabang sa mga videos ko sa pakikasabi ng mga ganyan kasinungalingan because magiging sinungaling na ako. You know, pero yung mga tao na kulang pa sa kaalaman, may sinasabi sila dahil alam nila na makahakot sila ng views. At first, akala ko siguro coincidence lang ito. Like baka ginagawa lang nila, siguro taos puso sila. Pero nung nakausap ko, actually kahit yung YouTuber na yun, siya mismo umamin siya na alam niya yung ginagawa niya noon. Na kahit siguro hindi naman totoo or siguro kulang pa siya sa kaalaman, like alam niya kung anong papatok. And kaya ginawa niya yung ganyan content. So, that's where, di ba, yung pag-uusap about ethics. Hindi naman dapat, may mga nabasa ko na dapat ipagbawal ito.
na dapat makaroon ng ang YouTube ng mga laws or batas or policies na ipagbawal ang lahat ng mga Pinoy baiters. Well, medyo mahirap na i-define kung minsan, I mean, kahit I gave you a definition, pero maaring mag-misjudge, which is why I think mahalaga nga na linawin ang ibig sabihin noon, because sometimes to me or other YouTubers I know na foreigners, agad-agad, Pinoy baiter ka kasi pang Pinoy yung content. Well, kung dahil lang sa foreigner, Pinoy baiter agad, hindi talaga dapat ganyan kasi nagiging prejudice na. So it really has to do with kakampi ba natin talaga ang taong ito? Are they being honest? Are they being genuine? And pinag-uusapan nga ba nila ang mga bagay na mahalaga bukod sa purong pag-iyak pag nakita nila ang isang sweet na bagay or pag-OA na, oh wow, mahal na mahal ko ang Philippines or whatever. Or, di ba? Or yung pakikasabi lang ng mabuhay kahit hindi pa nila alam yung wika ng Philippines. Pero alam nila na makahakot ng views. That's the thing I think we should be questioning. If it comes to other things in life, do we want to interact and do business with people na hindi totoo, hindi dalisay ang layunin nila? I love your Tagalog, Sir Jared. Dalisay, that's a deep one. Yeah, Pero Sir Jared, meron ba tong silver lining? Is there something positive about, Pinoy baiting and things like this? Depende. I think, so para sa akin, kahit, wala akong dugong Pinoy, pag may mga narinig akong bagay sa mga foreigners or may mga iba akong nakilala at may mga magaganda silang masasabi tungkol sa Pilipinas. Like, kahit ako, excited ako na may recognition ng Pilipinas. Binanggit ko rin sa isa sa mga videos ko, wala akong masyadong nakitang bandila ng Pilipinas. Kaya pinakukit ko dito sa braso ko. Yun. Okay. Pero Nako, Sir Jared, alam mo ba? Yeah. So noon pa. So I mean, proud naman din ako sa Pilipinas. May mga bagay na sobrang gusto ko sa kultura. May mga bagay din na ayaw ko sa kultura at gusto kong talakayin, gusto kong pag-usapan kasi yung kinalakihan ko medyo may mga pagkaparehas sa Filipino culture, maging yung mabuti at yung hindi mabuti. So, I think kung balanced yung mga pananaw ng tao, I think that's worthy. Halimbawa, kung may narinig akong foreigner na magsasalita ng Tagalog or Bisaya, matutuwa talaga ako. Hindi lang, because yan ang paraan na alam mo na talagang sinubukan talaga nilang maunawaan ang Pilipinas. Sinubukan talaga nila na angkinin ang Pilipinas sa puso nila. So I think makaiba talaga yan sa sinasabi natin. Teka lang, Sir Jared. Nicolay, nakabukas na naman ang mic mo. Disconnect po ako, kaya... Okay. No problem. No problem, Nicolay. It's okay. Sir Jared, andiyan ka na uli? Sir Jared? So, hindi ko na differentiate kasi isa din ito, before I forget this, isa din ito mahalagang difference. Pagdating sa YouTube, kinakailangan mo ang marketing. Kinakailangan mong kunin ang interest ng tao. Okay? So, makaiba yung marketing. Halimbawa, yung thumbnail na nakakuha ng attention mo. Clickbait ba yan, Sir Jared? Para sa akin, I think Mr. Beast is a great example para sa atin of good thumbnails. Clickbait nga, pero totoo. Totoo yung clickbait niya. And dapat ganyan tayo pagdating sa marketing side. It should be something na
makakuha ng pansin ng tao, but it's not dishonest, it's not misleading. So makaiba yung marketing na ginagamit sa Pinoy Baiting because Pinoy Baiting is marketing being dishonest. Marketing by itself is just finding a way to get the views. So maging taos puso, doon. So I just wanted to clarify that one. Sir Jared, would you say na ang Pinoy baiting is exclusive to Philippine culture? Talaga bang sa Pilipinas na nangyayari ito na pag about Philippines ang content mo talaga marami manonood? I think this would actually add to the tweet of MA na yung global validation ng mga Pinoy. Totoo ba ito? Yes. Kasi para sa akin, sa napansin ko, hindi ko alam lahat ng mga iba pang kultura. May napansin ako na sa mga iba pang bansa na sobrang gusto din nila yung attention. And I think natural lang yan. Like, that's good. That's great. But I think it's very specifically a Filipino thing. Siguro, ewan ko kung sa India mayroon din ganyan. Baka mayroon din. But I think may mga bagay na dapat sana natin pansinin tungkol sa kasaysayan ng mga bansa na ito na naghahanap ng global validation na yun. And sana yung global validation ay nanggagaling dahil sa hindi dahil alam ng tao na pwede nilang panglamangan, kundi dahil taos puso gustong-gusto nila. Does that make sense? Yes, yeah. Totoo. Anime example ba? Like halimbawa, ginawa ko ang example na ito sa anime. Yung Japanese anime, yung mga tao, nanonood ba sila dahil gusto nilang i-impress yung mga Japanese? Or ginagawa ba nila dahil taos puso gusto nilang anime? And siguro ang sagot doon sa tingin ko is anime has become so mainstream that it's not para mahaplos yung ego ng Japanese. Kundi yung anime mismo, it speaks for itself for the quality. And yan ang mas gusto kong i-encourage sana dito sa Pilipinas because there are great talents and there are great pieces of art. Like, sobrang nagustuhan ko si Easy Mill, yung mga rapping style niya, Ilocano, Tagalog, English. Like, sobrang galing. Tapos siya mismo gumagawa ng mga shots niya, videos niya. Batas natin, isang YouTuber na abogado nagsasalita. And basta maraming iba't ibang tao na may magaganda silang sasabihin, may mga magaganda silang maipapakita sa art nila. Rico Blanco, siya ang isa sa mga pinaka-favorite kong OPM artists. What is your favorite song, by the way, by Rico Blanco, Sir Jared? Siguro, dahil sa complexity, siguro yugto. Gustong-gusto ko ang yugto. It's just very musically dynamic song. So or siguro alab. Gusto ko yung by Universe. I'm ng by Universe, Sir Jared. Gusto ko din pero medyo hindi, I don't know. Kung minsan gusto ko yung mga kundiman or yung love songs. Kung minsan ayaw ko din. Like depende kung gaanong siya. Pero pagdating kay Rico Blanco, gusto ko din yung Antukin. Pero I think yung pinaka-favorites ko is Yugto and then Alab ng Puso, Tagumpay. Yeah. Actually, by answering that, you have proven hindi ka Pinoy baiter, Sir Jared. Yeah. You are really a puting Pinoy. Talagang pusong Pinoy ka talaga. Ayan. So, bakit hindi ba, like, sana ganyan na lang, na makikita din ng mga tao na tunay na nag-appreciate. Halimbawa ako, hindi ko ginagawa ang mga videos ko para sa mga, para sa akin, isa sa mga layunin ko, isa sa mga thoughts ko, and I'm sure pinag-uusapan nyo din ito, yung post-colonialism, yung issues ng colonialism and yung effects hanggang ngayon. Right? And doon siguro nanggagaling yung Pinoy baiting, kung bakit nagiging
nagiging patok sa mga tao. It's like, would you rather be told you're great dahil tunay nararamdaman ng tao, or be told it because alam nila na yan ang gusto mong marinig? Totoo. And they'll benefit from that. So for me, there's some really, really great things, and why not be more intrinsic about this? So halip ng validation sa labas, kung yung tagalabas tulad ko, kung gustong pumasok dito sa circle na ito, bakit hindi yan na lang ang papayagan? Sa halip ng yung outside, and then baka wala naman silang pakialam bukod sa pera na makikita nila. Pero Sir Jared, I think malalim ang pinanggagalingan nito yung colonialism na kanina nabanggit mo, na parang we Filipinos siguro unconsciously, ang aming perception is pag ibang lahi ang pumuri sa amin, mas may weight siya, mas may bearing siya kaysa sa kapwa Filipino. Yes. Na parang we think highly of the Western world, that if ever they would, give us attention, we would really love it. Like for example, si Sharice Pempenko, kaya alam mo siya, Sir Jared? Sino siya? Sharice Pempenko, yung aming magaling na kumanta dati, na batang babae siya dati. Okay. Na sa Pilipinas, nung hindi pa siya lumalabas sa Ellen, sa Oprah, parang hindi siya ganun pasikat. Pero after siyang na-validate ng mga sikat na artista sa Amerika, she became a Filipino superstar. Like Manny Pacquiao winning his fight abroad, winning Miss Universe by our contestants. Okay. Diba? Parang ganun. So May isa pa akong halimbawa. Sino pa, Sir Jared? Korean Parasite. Yung Korean Film. movie. Yung Korean film. Parasite. And marami pa na ganyan yung tema. Like malalim, maganda yung pagkagawa. That won Best Picture sa US. So I think Oscars, yeah. Yeah, sa Oscars. So I think yung punto doon is pagdating sa ko sa K-drama, I think that's a little bit more niche. But pagdating sa quality ng Parasite, halimbawa, pagdating sa quality ng Parasite, ito ay dahil nag-focus sila doon sa quality nila. Sa halip ng, sana magugustuhan tayo. Totoo. Two very different things. Ako, hindi ako ganyan kagaling mag-gitara. Para sa akin, mas gusto ko na magtatugtog ako at ma-impress ang mga tao. Pero kung tutuusin, hindi ako karapat-dapat ng, kung guitar channel lang ako, hindi ako karapat-dapat ng mahigit siguro 500 subscribers. Like, like, kailangan ko muna, kung gusto ko na i-earn ko yung bagay na yun, I need to focus on my quality, my talent. And I feel, para sa akin, sa pananaw ko, that's what's happening kung minsan sa Pinoy Baiting. Like Marcelito Pamoy and Pomoy and yung mga iba pa. Like, si Borset Amon. Like magaling na sila, pero it's like, focus muna dito sa loob ng Pilipinas na magtaasan ng skills, ng quality, ng lahat na yun. Because if it's just about impressing the outside world, the quality isn't going to get better. Totoo. At saka hindi siya magiging sincere at honest sa ating kultura sa Philippines if we're going to produce something to impress other people. Pero Sir Jared, talaga tingin ko isa yan sa pinakamahirap na matanggal na sa psyche ng mga Filipinos. Kasi nga, I think we have been under the Spanish regime for more than 300 years. 330 plus years. Sa American din. So ganun din. So talagang ang hirap ng matanggal niyan. Pero ang tanong ko ngayon, Sir Jared, do you think ang Pinoy Baiting ay patapos na? Nagkakaroon na ba ng awareness ang mga Filipinos about these types of propaganda? So kung ibatay ko sa mga videos ko, sa reactions and engagement, I would say siguro, and then isa sa mga Pinoy na creators na talagang tinatalakay din niya, and he has a pretty big following, is Paulol. And mas tinalakay din niya
din. Well, I think siguro 70 to 80% awareness. Pero I think siguro sa tingin ko magiging guilty pleasure pa rin ito. Like, I think magiging guilty pleasure pa rin. Like, I think habang tumataas ang awareness, yung mga iba, either magagalit sila sa mga tao na sinasabi nila yung Nag-expose. napansin, na na-expose ang mga ito, magagalit sila, mainis sila. And para sa akin, ganito ang pananaw ko doon. Like I said, wag natin ipagbawal yung mga masasabi natin Pinoy baiters. May freedom sila, may freedom of expression, maging aware lang. And kung gusto mo pa rin sila, okay, well, at least you know. Like, at least napaisip ka na. And then, kung gusto mo pa rin, I mean, okay, sige. Like, Bahala ka na. yeah, bahala na. Like, it's just, sana may awareness muna. My awareness at the very least. And I think it can do a lot of good. I think na nakakabuti talaga kung, okay, so yung taong ito, parang sumisip-sip lang siya sa ego ko. Like, abang pinapanood ang isang bagay, isipin lang, di ba yung sa parodies na lagi namin, di ba, like, sobrang OA, wow, I didn't know drainage ditch was like that. Yung sabi niya, sir, what is this? What is this? Hindi ko po alam. No. English, speak English. You speak English here. That's drainage. You know, oh wow, that's so amazing. Like, Gusto ko yung crab, Sir Jared. Yung alimasag, tapos yung crab. Yung crab. Like, wow, I wasn't expecting to see a crab out of the water. Like, you know, like, yung mga ganyan, wow, there's cats in the Philippines. Like, yung mga ganon. It's like, kung napapansin mo na yung mga bagay na yun, like, yan ba talaga ang gusto mo? Or would you rather yung talagang makakaroon ka ng mas maayos na matutunan or something? I'm really glad tungkol sa mga tao tulad ni Doc Adam, batas natin. Nico David was one of my original favorite Filipino YouTubers dahil pinag-uusapan, tinatalakay ang mga bagay na hindi madalas pinag-uusapan sa mainstream. And kahit kung minsan may chance na baka mababash sila, ginagawa pa rin nila. And then kahit hindi lahat ng bagay ay sinasangayonan ko sa kanila, ganoon pa rin, may respeto pa rin ako na sinasabi nila kung anong nasa isip nila. And kung like and my logic behind it, my critical thinking behind it, hindi nila basta-basta sinasabi ang mga bagay-bagay. And I think that's the things na sana mas focus tayo sa mga ganyan content na mas pinag-isipan. Siyempre yung mga nakikatuwa lang, yung mga pranks, social experiments, whatever. Okay naman yan. Okay din naman yan. Pero at least I think kung may matutunan tayo, you know, mas maganda pa na subaybayin yung mga tao na may mga laman or makabuluhan yung mga sinasabi. Totoo. Pero Sir Jared, how are the Filipino fans to you? Kamusta yung mga Filipinos? Nababash ka ba ng mga Pinoy? May mga basher ka ba? I think one out of siguro 1 out of 5, 1 out of 2,000, 1 out of siguro 1 out of 1,000, 1 out of 2,000, 3,000, I don't know. Something like that. Basta bihira lang talaga. Pero kung minsan naabutan din ako ng ganyan na kung minsan may nagsabi sa akin na Pinoy baiter ka din. Like walang pinakikaiba. And then para sa akin, no, hindi mo may hambing ang ako na mahigit 1/3 ng buhay ko involved sa Pilipinas. Marunong ako mag-Tagalog. Tumira ako sa mga probinsya. Dumaan ako namalagi ako sa mga bukid. Namalagi ako sa mga bundok. Hindi,
wala akong water heaters kung saan ako tumira, Wala kang tumuloy. water heater, Sir Jared? Oh, walang water. Kahit dito sa lugar ko ngayon, wala akong water heaters, Malamig ang tubig, Sir Jared. Parang yeah. Yung mabuti na lang mainit dito sa Pilipinas. Well, yung mabuti and yung sa kasamang palad mainit dito sa Pilipinas. May tabo ka ba, Sir Jared? May tabo ka na ba? Mayroon. Mayroon. So, 'di ba? So, I mean, ang punto dito is matagal isinasabuhay ko na yung pamumuhay ng Pinoy. Siyempre, may mga kultura din ako na sarili kong kultura. Pero mas nakihalubilo ako. Diba? And mas nalaman ko sa pamamagitan ng mga karanasan ko. Dahil alam ko yung Tagalog side ng mga Pinoy. Hindi lang yung English side. Kasi yung sana maamin din na yung English side ng mga Pinoy ay hindi yung tunay na Pinoy. Like lalong-lalo pagdating sa ano bang pinapanood natin noon? It's world's toughest prisons. At mayroon silang episode tungkol sa Pilipinas. At yung tao, mamamatay tao siya. Mamamatay tao, magnanakaw. Tapos nang nag-English siya, akala mo sobrang sweet. Sabi niya, sabi ng interviewer sa kanya, so why are you here? And then sabi niya, oh, I killed some people, parang nakikatuwa. Totoo ba yan, Sir Jared? Papanorin ko ba yan? Yeah. That's funny. Yeah, so ang punto doon is wag sanang ihambing ang tao na alam ang Pilipinas sa tao na hindi nakakaalam sa Pilipinas at kung ano-ano lang sasabihin para sa mga views, So yan ang isang pagbatikos na kung minsan nakikita ko kung minsan. Pero bihirang-bihira. That's why I think napakahalaga ng distinction between marketing and Pinoy baiting. And ganon din, I guess within that line is, basta taos puso nga ba? Taos puso nga ba? Yan siguro yung pinaka, I guess, way to know. So, maraming salamat, Sir Jared. Ngayon naman, I'm gonna open the floor to my students. Meron ba kayong mga tanong? Yes, okay na ba, Sir Q&A. Jared? Kung meron mga tanong ang mga bata? Oh, Okay sige. Okay. Yeah. Class, baka may tanong kayo. This is a rare chance to be with Sir Jared. Meron ba kayong mga questions? Hello, Yeah, you sir. may type it. Justin. Okay, Justin. Justin. So Jared, good afternoon. The interview was really good. I think your Filipino was really good. I have a Salamat. question about your brand, your content creator username. So on YouTube, Yes. you go as Puting Pinoy. And I Yes. wanted to ask about how do you think this aged well after the discourse with Filipino baiting? So I think it's to me as someone, I'm not a content creator and I'm Sure. a Filipino, and someone Sure. who perceives some content creators who are not Filipino and doing these reactions or consuming Filipino medias and food and talking about them, and I think it's not disturbing to me, but there is this tone of Filipinos always wanting to see to be scrutinized and to receive good comments from Western countries and other people and foreigners. And I think when I hear Puting Pinoy, I know what's up. Like click, it is going to be someone who is not a person of color who is consuming Filipino content, or at least trying to scrutinize it as well. So I was thinking, how do you think your username holds up now? Yeah, so magandang tanong yan, and that's actually one thing na madalas kong pinag-iisipan. Sometimes more than others. But isa sa mga masasabi ko tungkol doon is I think context matters. So may isang buong kwento doon kung bakit siya naging Puting Pinoy. Hindi basta sinabi ko puti. Kasi actually ganoon din. Gusto ko din isa sa mga original titles na gusto ko is Pusong Pinoy. Pero sobrang pangkaraniwan yung tatak na yun. So, hindi ako mahahanap. Diba,
sinasabi na natin yung marketing. So paano ako mahanap kung pusong Pinoy ang tawag sa akin? Kasi sobrang pangkaraniwan yung ganyan tatak. Naisip ko puti na may pusong Pinoy, pero sobrang mouthful. Haba. Oo, sobrang haba. And then sabi ko, okay, yung puting Pinoy na lang. And bakit ba? Okay, so may mga iba pa. Kahit sa yung reaction na ginawa ko kay Easy Meal, sabi ko, wow, mas puti pa siya sa akin. You know, like, siya ang dapat puting Pinoy. You know, kasi tunay na Pinoy siya sa dugo, sa buong buhay niya, lumaki siya sa Pilipinas. So, para sa akin, kung may tao man, kailanman, halimbawa, sa US ako tumira dati, and then most of my life. And pag may mga philam na hindi marunong magtagalog, tapos yung mga tita nila, or tito, or tatay, or nanay, or lolo, or lola, susubukan nilang pahiyain yung anak nila or yung whatever. Sasabihin nila, wow, mas Filipino siya kaysa sa'yo. And then ako, para sa akin, ayaw ko ng ganyan. Kasi hindi, tulad ng sinasabi mo, hindi ako Pinoy sa dugo. Tinatanggap ko yan, hindi ko inaangkin ang pangalan Pinoy bilang yan ang lahi ko, yan ang, di ba, yan ang kasaysayan ng buhay ko. I mean, it is a huge part of my life, 1/3 of my life, but I would always be quick to defend somebody na Pinoy na dahil hindi lang nila alam ang Tagalog or something like that, or maybe I eat more Filipino food, or maybe I do something that's more Filipino. I'd be quick to correct whoever says that the Pinoy is not the Pinoy, and I'd say, hindi, I mean, salamat sa compliment, pero Pinoy din sila. Like, wag, you know, and I am not by blood, but I appreciate na tinatanggap niyo ako, and that's why kakampi ang tawag ko, is because wala sa dugo, kundi kakampi. So, yeah, I like to think of myself as an ally. I like to be an ally. I like to be thought of as an ally. So I strive to do that within all my works and deeds. And ganon din sa context of story is just that. When I made Puting Pinoy, the context of the idea that lahat ng puti ay racist. So I wanted to create a name too that could also suggest that how is that possible kung may puting Pinoy. And then on the other angle of that, of the people who were being racist towards Filipinos, hey, wag niyong sabihin ng mga ganyan bagay laban sa mga Pinoy. Kasi puti, kahit kalahi kita, Pinoy din ako. You know, so it's like that na kakampi lang talaga. So sometimes I do think about that, like, at any point, would I ever think or consider of changing my name? And I mean, pinag-isipan ko dati. But at the same time, I think pag nalaman ng tao ang context, then that's better. And I think that, I think it still stands. And I think na isa din ito sa sinasabi natin is people should be critical thinkers. So kung sa unang pakita, oh, Pinoy Baiter yan kasi puting Pinoy. Well, watch the content first. If you can watch the content first and still be like, oh, hindi siya taos puso tungkol sa ginagawa niya, okay, go ahead, call me a Pinoy Baiter. Pero kung sinasabi lang dahil sa pangalan ko, it's just a name, you know. Mm-hmm. Salamat, Sir Jared. Salamat, Justin. Yeah. Thank you. Yeah, that was good a great question. Yeah, good question. How about the others? My dear students, this is a rare chance to be with Sir Jared, so take this chance. Meron ba? If you have questions, raise your hand, or you may just unmute yourselves. Yes, Robert. Robert? You mentioned earlier about the question po na isa po na question about the question po na meron pong mga from Americano po na medyo may pagka-racist po sa mga Pinoy or mga iba pong lahi. Gusto ko lang po sana itanong kung ano po tingin niyo po yung nag-inspire sa kanila magkaroon po ng ganung kaugalian? Kamangmangan. Kamangmangan yung pinakasimple. Hindi sila nakikihalubilo sa mga iba't ibang lahi, or siguro may mga sinabi sa kanila noon pa na napaisip sila. Siguro yung mga magulang nila. And then,
I think napakahalaga ng puntong ito because I was talking about something unrelated with batas natin, kabatas natin. And may debate kami about one thing. I think it was about toxic positivity. Pero I was trying to, gusto kong ipaliwanag sa kanya sana that it's like racism in the US. And then sabi niya, no, it's not kasi it's, racism is inherently bad. And then the thing I would say to that is people don't even know what racism is all the time. So my point there is that I don't think people are always intending to be racist, but what they are perpetuating is something that is racist. Halimbawa, they're called microaggressions, which halimbawa sabihin natin kung puti ako tapos puti ako and then may nakilala akong itim and then sasabihin ko sa itim na yon like, hey, so what did you think? At hindi pa kami makakilala kung sinabi ko, so what did you think about how LeBron James played the other night? Racism yan, di ba? Hindi, it's not a so in your face, hindi halata. But if you grow up and you're getting these stereotypes all the time about you, porket itim ka, ibig sabihin mahilig sa basketball. Ibig sabihin naglalaro ng basketball. That also is racism. I don't like to make a huge fuss about it. It's not a huge fuss. Pero nung tumira ako sa probinsya, kahit saan ako lumibot, hey Joe, hey, what's up, man? Alaska, man. Hey Joe. Like, para sa akin, I mean, kung lagi mo naririnig yan at sinisigawan ka ng ganyan, maapektuhan talaga ang psychology mo, maapektuhan ang mood mo. Like, isa lang kong tao, wag sana kung laging i-shout out ng ganyan. And I know wala naman masamang intention ang siguro 95% ng mga tao na ganyan ang pagsigaw nila. But it's just that racism is not, dapat palawakin natin ang ibig sabihin ng racism. It's not just about things that are inherently rude and like just very obviously rude, very obviously in your face mean. Those do exist. I would say that pagdating sa US, pagdating sa mga puti nga, it would be puti nga. It would be Careful. Yeah. Sige, sir. Yeah, so it would be that it's not always in your face, and for most people it would probably be hindi Manila na malayan na racist palang paniniwala nila or pagkakaintindi nila or pagkikihalubilo nila sa ibang tao. So I would say even that too, ganon pa rin kamangmangan pa rin ang sagot. And kahit ako, I think growing up, I was always very anti-racist growing up. Actually, my hero as a kid, when I was 5 years old, 6 years old, gusto ko laging gayahin si Rufio, which is a Filipino, Dante Basco, in the movie Hook. Pag naglalaro kayo doing imaginary play, well, my brother, he would be Peter Pan. I would be the Filipino kid. I would be Dante Basco. I didn't even know about the Philippines, really. I just thought I thought he was cool. So, I wanted to be him. So I was very much coming from a place of gusto ko ang mga iba't ibang lahi. Interested akong malaman kung if we're similar, if we're the same. We look different, but are we the same? And so because of that, I remember just even as a little kid, I played basketball a lot, and I was actually pretty good back then. And yung mga kalaro ko, mga teammates ko in school, they would say, they would just randomly maybe say something, and they're hindi sila puti. They would say like something like, man, white people. And then I'd be like, oh gosh, sorry, pasensya, hindi ko alam. And then they'd be like, oh, no, not you, Jared. So para sa akin, it's like from an early age, I knew that there was something. I didn't know exactly kasi hindi ako yung nakakadanas ng racism na yun.
nung bata ko, nung ganyan kaliit ako. But I could empathize and sympathize. So I think yan yung pinakamalaking bagay. There's a term called cultural humility, which is the understanding na siguro hindi lahat ng mga bagay alam natin, and dapat kung nalaman natin na mali tayo sa isang bagay, dapat baguhin. We should have the humility to change that. And I think karamihan sa mga puti ganyan ngayon sa US, maybe 60 to 75% are probably more on the wala naman silang sadya na maging racist, and gusto din nilang matuto, gusto nilang maging mas empathetic. But I would say that there are probably 25% who either are very racist, nahalata, or they aren't necessarily yung sinasadyang maging racist, pero kulang talaga sila sa karanasan at open-mindedness and experience. So, yeah. Salamat, Sir Jared. Thank Salamat, you. Robert. Salamat for that question. Are there more questions? Meron pa ba? Kung meron pa, sayang. Ipagpatuloy. Ang ganda ng mga tunong nila. Sobrang Oo. ganda ng mga Oo, tunong. Tama, Yeah. maganda nga. So tanong pa tayo dyan. Bilis. Class, this is a rare opportunity. Sino mag-aakala na andito si Sir Jared sa atin? Okay, Juan Carlo. Juan Carlo? Sir, tatanong ko lang kung, di ba, since Pinoy baiting is a serious issue ngayon sa Pilipinas, if you were given the chance to just remove every Pinoy baiting vid sa YouTube, would you do it? And why? No, hindi ko gagawin. And yung dahilan doon is I think yung mga tao kinakailangan maging critical thinkers. So I think this is actually good na nangyari ito. I think magandang bagay ito na nangyari. Kasi ngayon, mas mapapaisip yung mga ibang nanonood na, ganito pala yan. And I don't like that. And so siguro pakikitaon din ito para makaroon ng magandang usapan na sa halip ng mag-focus tayo sa global validation, focus tayo sa dito sa sarili natin. And if people happen to like it in the end, great. If they don't, then that's okay too. I think it's a big step in addressing post-colonial issues. Yeah. Salamat, JC, Salamat, for Juan that Carlo. very Yeah. Miss Universe-like question. Meron ba bang tanong natin dyan? Meron ba bang tanong dyan? Anybody from the class? Ito, not a question. Pero I do feel like regardless of the foreign YouTubers' intent, let me read it for you, Sir Jared. Ito yung sige. sabi ng isang estudyante. Not a question po, pero I do feel like regardless of the foreign YouTubers' intent, Pinoys are justified in their initial prejudice towards foreign YouTubers and Pinoy baiting in the context of our country's colonial trauma po. The fact remains that the primary draw of foreigner YouTubers in the Philippines, Pinoy baiter or not, is their foreignness. Tama. Magandang point yan. Interesting. Yeah, Magandang no. diskurso yan. Yes. And I think yan nga din ang isa sa mga sinabi ko kanina is, and I think naiintindihan ko talaga yan. I think mahalaga din though still to question that. I think there's a way to be paanong sabihin ito? It's like to carry two different ideas in your mind at the same time that even though they may seem conflicting, they're not actually conflicting. Like, di ba tulad ng sinabi ko na hindi porket foreigner, Pinoy baiter, But I get that, and I understand. In fact, sobrang naiintindihan ko ang punto mo na lagi ko pag may mga nakikita kong comments na gano'n, kung minsan umaabot sa thread of like 50 paragraphs back and forth between yung basher na yun or yung critic kasi baka may punto naman sila. So tinatanggap ko naman yung punto nila and then sinasabi ko, alam mo, actually sa ngayon naman ako sa'yo and
this is why I think that this does not necessarily apply. But I remember my isang nag-comment, siguro yung pinaka-hater na naranasan ko, or isa sa mga pinaka-haters na naranasan ko, was somebody who nag-uusap kami and may sinabi siya, ganyan ang lahat ng mga puti. Parang ganun, kasi naituro yan sa amin sa eskwelahan. Well, I mean, ganun din, yung pinanggagalingan siguro ng mga puti na sinasabi, yung racism nila siguro is because naituro yan sa kanila, di ba? So yung tao na yun, sabi niya, yeah, alam ko na lahat ng mga puti ganyan kasi sinabi ng guro namin sa eskwelahan. So sabi ko, wow, ganun po talaga, pre. Like ganyan kami nagsasulatan. It was actually a while. And then biglang nang sinabi ko, ganyan ba talaga? Kasi pre, puti ako. Biglang nagbago lahat sa kanya. So kung nagiging objective siya, makaparay kami. You know? Pero dahil sa biglang hindi nagiging objective, batay lang dahil sa foreigner ako, sana makikita din na problema din yan. Kasi objectively speaking, kung hindi niya nalaman na foreigner ako, siguro hindi siya maglabas ng galit laban sa akin. True. Which I think releasing that galit, releasing that inis, is napakahalaga, and I'm happy to take it. I'm happy to hear it. Pero ganun pa rin, sana magiging critical thinkers pa rin din tayo. And I guess, Sir Jared, my students are all critical thinkers. These are lit majors. Yes. Kaya may mga colonial trauma silang nalalaman. The Well, perfect audience for your sobrang discourse. Ganda. Sobrang ganda ng mga tanong. Yeah. Okay, other questions, class? Tara na. Okay, meron pa. Meron pang tanong, pero tinype lang niya. As a YouTuber who has reached towards younger Filipinos, how would you convince them to register to vote in the 2022 election? Ano ba yan, Sarina? Sir Jared, tinanong tayo paano ba yan? We should answer this. Binibining Pinoy. Binibining puting Pinoy. Okay. Sarina, you're putting Sir Jared on the spot. Pero anyways, sir, what do you think? No. I that's fine. I would just say I think it all goes back to everything na sinasabi natin is maging critical thinkers tayo. I would like to say, sabi nga ni batas natin na yung isang bagay na hindi pwedeng gawin ng foreigner is makigulo sa mga politics. But pwede ko pa rin pag-usapan ng mga principles or paniniwala ko tungkol sa mga bagay. So hindi ko masasabi, iboto nyo ito, iboto nyo yan, or whatever, you know. But what I would say, and I think na yung mga bagay na sinasabi ko sa YouTube channel, gusto ko sana na ina-apply yan sa lahat ng aspeto ng buhay, hindi lang sa tinatalakay ko. Kung halimbawa, ginagamit ko ang isang trend, and then tinatalakay ko yung 5 red flags of, you know, diba sa Hungry Syrian, yung 5 red flags of Korean street vendor. Hindi lang yan tungkol sa Korean street vendor. Isa itong aralin tungkol sa red flags. And sana ma-apply ito sa lahat ng mga bagay. So I would say that pagdating sa voting, like, one thing I would say is wag sanang isa lang ang station na sinusubaybayan. Like tulad ng sinabi natin kanina, that's one thing na sinabi natin kanina and sana ma-apply. Is kung ano ba ang naririnig mo, hamunin mo din and tingnan din yung mga iba pang sides para mas buo yung katotohanan or yung pananaw mo. And think too, isa-isip din paano naapektuhan ang paniniwala ko nang naituro sa akin nung bata ako. At nung bata ako, akala ko totoo si Santa Claus. So, di ba, yung mga bagay na ganyan, na basta maging critical thinking about it and question everything and challenge everything. So, yeah. I think, Sir Jared, dapat laging may konting doubt sa mga napapanood. Kasi I think doubting it would really make you not complacent about what you're watching or listening to.
So ayan. Mhm. Nikolai, meron nag-isang hand, Nikolai. Nikolai? I have a question po. Like, Uh-huh. hypothetically, if the tables were turned, like, the colonized would be the one giving validation to the colonizers, um, ano po yung magiging hypothetical situation if something like that happened? Oh gosh. Wait. So ulitin natin. So kung yung colonized ay Nagka-baliktad. nagbibigay ng purong papuri, gano'n. Ganun ba yun, Nikolai? Was that your Like, question? hypothetically, kung nag-change po yung situation, Kung yung mga like, Filipinos ang nagbibigay tayo ng naman yung papuri. nagbibigay ng validation, like, would it be different or the same situation na na-experience ng colonized or no? Sir Jari, parang ganito ata. Parang, Okay. paano ko ang Filipino ang nagbibigay papuri? For example, sa mga taga-Amerika. Ganun ba yun, Nikolai? Ganun ba? Ano ba yung magiging experience ng mga taga-Amerika kung Filipino naman ang Like that. nagpupuri? Okay. So para sa akin, Would you care, Sir Jared, about our perceptions about the US? So okay, so there's 2 or 3 things about this. For me, being involved sa Pilipinas, ina-appreciate ko. The girl I'm dating now, taga Pasig lang siya, pero she loves all this different music. At hindi lang yung mga top 40s or mainstream music, kundi yung mga mas underground, mas indie na sinubaybayan ko rin. And that's something that I really love that. I really love that we have this thing that we can share. But again, it's not about her like giving some sort of shallow compliment. It's about something that she also took into her personal culture. I think that's a very big, it's very flattering and it's very nice. I really, really like na gunon. So when people say nice things about kung narinig ko, mababait ang mga Amerikano or whatever, I'd be like, I don't know, some of them are. Like, like siguro ilan sa kanila mababait, you know? Like, so for me, I would take it from more of an individualistic standpoint na hindi ko sasabihin, halimbawa, kung sinabi mo, wow, I love America, like, hindi ko alam kung ma-impress ako. Like, I'd probably be like, well, ano bang gusto mo tungkol sa America? Gusto ko ng specifics. And then, pagdating sa mga specifics na yun, does that apply to me? Or does that not apply to me? Kung sinabi mo, gustong-gusto mo ang America dahil maraming iba't ibang lahi at dahil may pagkakataon na hamunin ng mga ideas and thoughts and that it's very encouraged to be critical thinker sa US, then I would take that as a compliment. I would say, yeah, that is something that gustong-gusto ko sa US. But if it was just like, I like this or that, oh, if you love Breaking Bad, oh, yeah, I love Breaking Bad. Like, like I take that as a huge compliment. But may mga kaibigan din ako, like, na walang kinalalaman sa Pilipinas bukod sa akin, or siguro sa isa sa mga kakilala nila. And para sa kanila, they don't care as much. Like, it wouldn't affect them at all. It'd be kind of like, okay, whatever. Like, they would take it more on an individual level. Kung halimbawa sinabi mo sa kanila, magaling sila mag-video games or something, siguro sasabihin, thanks. You know, they'd take it as an individual thing. It wouldn't be as a bilang American. Or, Sir Jared, would the Americans watch a Filipino on YouTube, like saying good things about America? Probably hindi siguro. Oh, okay. So you're thinking, yeah, I don't think so. I don't think so. That's an interesting thing kasi pag iniisip ko, yeah, no, not really. No. Not really. I think not even the 20%. Japanese or any other nation. I don't think they would watch Filipinos saying things about their country. Talagang I think this is really a Filipino thing. Na talagang napakalalim ng pinanggagalingan. Yes, and yan nga yung tinutukoy natin, di ba? There's a deeper reason behind it and kasaysayan behind it, which could help
which could help in yung paglaban sa mga Pinoy baiting, diba? It's like, oh, they wouldn't care if we said something nice, like, you know what I mean? Like, Yeah. like, Ayan. Sir Jared, maraming salamat. I think that is the last question for today. Pero Yes. siguro, one last, Sir Ayun. Jared. Ako naman, ano yung favorite book mo na Okay. Tagalog? Sabi mo kanina, okay. nagbasa ka ng So, mga Tagalog na libro. dapat kong sabihin ito. I didn't clarify this kasi one interesting fact tungkol sa akin, I grew up Mormon. So, Mormon ako noon. And ngayon hindi. I'd say human secularist. Secular humanist ako ngayon. So, noon panahon na nandito ako sa Pilipinas, I was doing missionary work. I was reading the Bible and ang Aklat ni Mormon, like a ton. So, kaya yung mga ibang Tagalog ko malalim dahil dyan. So I haven't really read too much literature outside of that. Mayroon akong isang binabasa that is Barkada ng Lima, which is originally a film written collection of short stories in English, pero more ideas kung paano yung Tagalog literature na hindi pang Biblia. And then there's another one, hindi ko pa nabasa pero baka nabasa nyo, and I would love to know kung dapat kong basahin, is Ang Nawawala. Ang Nawawala. Ang Nawawala. Yeah. Chuck Berry Pascual ba yan, sir? Is it Chuck Berry Pascual? I think so. Yeah. Familiar yung apelyido ng Pascual. Tama ba ako, English lit majors? Si Chuck Berry ba sumulat nito? If Chuck Berry was the one who wrote it, he's from UST. A colleague of mine here. Talaga. Okay, he's a colleague of yours. Sige, so read it. Read it. Yes. And I'll give my review. I'll give a review. And then balak ko rin basahin ang Nole live stream. I want to do the whole entire Nole live stream. It's a good idea. Maraming salamat, Sir Jared. Thank you very much for spending. Sorry? Yeah. Meron ba ba? Sir Jared, maraming salamat po. Mayroon. Salamat din. May mga magandang, gusto ko lang sabihin, may mga magandang Filipino indie films na napanood ko din na are very good for discussion topics. Sample naman dyan, Sir Jared, isa mo? Siguro Anong sample mo na indie film? Recently, pinanood ko recently Apocalypse Child. Yeah, that malalim talagang pelikulang yun. And yeah, basta. Abangan namin yan sa YouTube mo. I think someday I'm going to make a review of it. Abangan namin yan, Sir Jared. Sir Jared, once again, maraming salamat. And thank you salamat sa pagtanggap ng imbitasyon. And talagang dami namin natutunan from you. So, class,